The Central Weather Bureau says there is a possibility it will issue a land warning on Monday for a tropical storm currently advancing towards the Philippines. Tropical storm Nalgae made landfall in the central part of the country. Tropical storm Nalgae, also known as Paeng, Bagyong Paeng, ng Bagyong Paeng sa Batangas. Ito yung mga kwan, mga refugee ng Paeng. Nasa evacuation center po sila. Ito, isa rin tong Hello po! evacuee. Mga evacuee. Ha? Dapat Sino? Ay, wala. Ganun. Kadi ala ta. Dagasan may? Hmm? Hey, aya! Kabilang na kabukit. Uy, hello. Anong kinakain mo? Nay? Tinag na DJ butunan na eh lang. Mala naman. Ay, madayong. Barado. Ay, so ya tinag di kan. Wala ta akong i-kwento. iyabot na. O, yabot 50. Kahit nagpili na Jay ko ha, iyabot 50 nung namuk pa ka mo, napagin na iyabot isa. Baka umat si drill na. Ada? Owen.
Oh my God! Bigsa ko na awalin na tayo medyo umaraw na kanina. Ganyan siya. Oh, ano? Para sa inyo. Para sa inyo. Meron ba? May outlet ba dyan? Marami ako dito sa labas. Oh. Sinaksak mo na? Kasi yung charge kaya ito. Yung mga indicator. Wala. Naku, ilaw to eh. Oo. Pero paano mo alam na baka naman yung panang problema, outlet dyan? Hindi po nag-open po eh. Nag-open pero... Ayun, yun. Pero hindi ko po alam Ay. kung nag-charge. Mag-check siguro. Oo. Eh, Pagkain, maliligo sa ulan itong isa eh. pagkain ito ng ano eh, ng evacuation. Oo, talinong. Tuloy-tuloy. Iyan na yun. Aw! Malamig! Say. Nanay! Chichi! Ni, wala. Tudon sa natin, awan di angin na na. Tudon sa langin ko na, awan di angin na. Di Queenie dahil ito isan. Pagkarkarga nga ta.
Oo nga, nakalimutan kong kuhan. Sila dyan. Hindi, bababa lang. Ay, ang akin yan. Pinapalis ko sila kaya bababa. Oo nga, hindi. Ano natin to? Sumbong natin kay Tulpo. Oh, selfie. Oh, bullet. Selfie ka na, selfie. Smile! Hi, okay. Saba po. 1, 2, 3. Saba. 1, 2, 3. Kano ka sumabot mo? Eh di, kailan ba tayo dumating? Kailan ba ako dumating nung ano? 30. Doktora eh. Nakaikwat kitaan da jay kwa. Sige. Sige po. Da jay lakay ko kundi kwa, da jay nambalayan. Sige po. Ay lang tapos na. Sige po. Ni daw, ni. Karon naman yata di magtitinda lang ng kanila, isa lang maliliit. Dito sa Ito pala ng titino, Kaya ayaw ko ng bilya kay. Patay. Kaya kalablabang ko bilya. Kaya ayaw ko ng bilya. Ado na sursurok ti Biller jay YouTube mo. Diyan nga amoy di. Teka na sama kasi. Sige jay skwala ti ko. Nakawal pa yan ko eh. Ayan, nakita ko din sa Wokos. Sino yan? Diyan ka lang. Sa Tilin. Saan ba sila? Oo, nagtulong. Si Ulan eh. Di ba kumagyo? Cancel pala. Nakuha mo yan, nabalong to. Ikot na lang kayo. Ikot lang kayo na. At daman. Wala mo madi. Magdakuha na. Jay. Jay kwarto yung ko Lerma. Awan mo't manong. Weird. Bagam ko na. Kami nanong ba siguro. Naliw. Ayun, dami nga. Oh, panda pa dyan nila na. Marami na mamaya ito ha. Nagnambulit dito yung malang nang pagnamdata. Yung manay. Gandang hapon po. Afternoon po. Long time no see po. Hindi kayo na-stranded. Umano yung Pasalamat mga nga. kapwa, bumaba yung mga Sabi ko, tagalog hala, meron pa pumano na. Ay, si girlie. Exact. Uwi na si Racing kahapon. Exact.
Sakto lang nung time kong magland eh. Oo. Tapos tumuloy ulit, nagsarado ulit yung mga sa naiiya. Grabe. Namangan, sa akin ito umar. Ay, ano? Yan. Darlen, kunin mo yun. How are you? Try mo. Gagawin ang subli kay Mandi yung gapon na. Patarimaan gano'n yung meriang na yun. Tapos inanak ko ngayon yung ulan. Napatayin ka lang yung mga natin di siro ni Florine. Abang bangko na ito. Ano kayo? Kayo? Ni! Kasi ni Jimmy no maiikuha na. Nagalunos ka ba sila na kami? Kaya dito ang mga laksa, libre lahat. Nata Jimmy ninta kami at yung patigil namin. Kasi ikuha na. Nung lumayway sana. May sana. Sumurog na. Walang sugar man na, masarap. Kumakain pa ako, ninanamnam ko itong kinakain. Pinag-dessert mo lang eh. Ape dalulo. Wala na dagdag, si Queen. Wow! Nigayam kali ko, no, basta at libro na, okay na. Ha? Naglengag libro na ni kali dati yung apo ni Miriam. Ala! Hey! Go back home, kid! Ala, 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 ala! Bilis yan. Ah! Nagbeso pa! Surutan na ni Mano. Wala na yung ano, napapulog sa Surutan na ni Mano eh. So, sama ka sa drone, jogging tayo. Susurot na si Manong. Mauricio! Yan na, yan na, yan na! Mawire ka na! Umayag ka dyan, wala. Wala, nataas lang. Christian nga yan. Walang shooting dito, Uncle, no? Hindi na kaya mamikot. Ay! Punti-punti ka na!